Malapit lang. Ito sa akin. Ayan. Taas namin. Ito ang
Gangan kita bigil ko bigil durang mo di sa ngurang. Idurang mo di sa ngurang na. Idurang mo. Okay, naman. Yeah. Boleh tadi sampai nggak putus tak kunci bisa. Mana ini? Kabuhay ko sa tayo mga paang. Awan kita ng bitang. Ikaw mga pwede sa makabog dyan. Tigol. Ano ko na kami sa ito? Hey! Ano ba sila kayo? Ala, umat mo.
Bumba ang man dating kamanik kang biit. Bumba ang ah. Nagsukot ka na. Tapos nagkapi-kapilat ka.
magaon. Nagkapikat to.
nakatatang mo ka rin ni Ading. Gakas na berbaran ko na po. Kung ang tubig mo, pamagaan. Ay, gumanda ko na dito na eh. Gulay ka lang, biit lang, mga lang.
Hindi ka namibig. Ibig na kadila ka din ang iwabar mo kung gusto mo na. Hindi, sublik ko lang yun. Dara lang ka. Kau mandi po sa bitay. Shhh. Mas sublik ko lang natin. Kau mandi sa bitay cockroach. Ini tahu nggak? Is. Mama. Betul, betul. Welcome to Kapaylaan sa Kapaylaan. Ang pala ko naluto mo laki na po.
May kapit po yan. Ma, ang mami ko pinagkakain ka dyan. Ano pa ito? Sige, ikaw na kata. Ano dyan kabilang balon mo? Riing ni Papa mo. Tingnan.
Mama. Hasi. Nangalaka Diyos mo, nampay. Diyan, panindusin. Wanhaan. Ay, Guray. wala ka lang panindusin. Eh, anong iinumin mo? Ganun lang hindi eskwela. Ala, ang di pagbalunan no kas diwan. Therefore, are you ready to play? Ah. Ready, set, go. Hanga mo rin na tayo. Ang ganda dun. Ang ganda dun.
amoy di pag-ibaw ko pag-ibaw.
At
Kasi nung unang beses namin ina-record ang video ko, nakahalikan ko ang isang lalaki. Tapos ay doon na nga po may nangyari sa amin. Pagkatapos noon ay naligo agad ako at nagkuskus ng katawan kasi pakiramdam ko ay nakakarating kong babae. Huwag din po ako sa oras na naligo dahil dito naman mainit gawin. Sigurado ko lahat at wala na sa katawan ko ang laway. At amoy ng lalaking pinayagan kong galawin ako parang alang sa mas malaking pera. Pero lahat ng hiya at pagtitirin ko sa akin. Hey! Ang kunin mo.